Hi guys, good afternoon. Today is Friday, November 10. Time check, it's already 3:30 ng hapon, KSA time. So, ayun, nag-general cleaning lang ako ng kwarto ko kasi ang daming kalat. Ay, grabe. Kasi siguro dahil, alam nyo naman yung buhay teacher, puro mga papers. Sunod, tapos syempre dahil nga pagod, wala na akong time maglinis. So, buti, ayun, na-organize ko na yung mga books, mga books, mga references ko. Tapos yung kama ko, naayos ko na rin. Kasi puro mga papers nga. So, pakita ko sa inyo guys, kung ano yung mga references ko dito as a teacher na nakakatulong din sa akin sa work ko. So, sandali, pakita ko sa inyo guys. Ito guys, yung mga books na ginagamit ko, yung mga references. Simula nung nag-start ako magturo. So, ito, mga books, may mape, English workout, kasi workbook pala. Kasi na-try ko maging preschool teacher. Tapos, computer. Yan, mga phonics, mga pamprep. Reading. Tapos, may teacher's guide din ako. Teacher's guide ng computer. English workbook. Speed up mathematics for kinder, English. Ayan, marami mga English math books. Tapos, writing. Language. Filipino. Science. Mathematics. Okay, tapos more English, ABC, GMRC book. Mathematics, Haraya. Ayan. So, yan yung mga books na ginagamit ko ever since na nag-start ako mag-teach. Tapos, dyan sa box na yan, guys, etong box na to, mga papers yan, mga references, ito yung sa lesson plan, mga drafts na mga quizzes ko, mga quiz, test papers, mga drafts, notebooks, ayan. Ganon din dito, guys, pad paper, mga papers, mga pang-decoration. Tapos, dito, more on envelopes din. So, dito sa mga cabinet ko, dito sa taas ng cabinet ko, guys, puro mga pang-work, pang-school. Tapos, ito, meron din ako. Tingnan nyo to, guys, puro mga, mga ballpen, mahilig din kasi ako sa mga doodle. Tapos mga markers, red ball pen. Sakaling maubusan ako ng mga red ball pen, pencils. Yan. Kaya yan, ganun ang buhay teacher. Tapos guys, ito yung bag na ginagamit ko sa school. Ayan. Tsaka ito. Meron pa akong isang bag. Dito ko nilalagay lahat ng mga test papers, mga papel para hindi malukot, mga test papers, quizzes, mga memos. Yan, helpful din to. So, hindi ko napapakita sa inyo yung mga nasa loob kasi medyo magulo. Tapos, yung sa bag ko lang, at ito, ilabas ko lang yung mga gamit ko sa bag para maipakita ko rin sa inyo guys kung ano yung mga dinadala ko. So, first is, ayan, alcohol, green cross. Ayan, kailangan to, sobrang kailangan talaga nito. Naghanap ako ng sanitizer, pero naubusan na rin ako. So, yan naman ang gagamitin ko. Tapos, meron din akong motivational stickers na sobrang gusto rin ng mga bata kasi na-encourage or na-motivate nga sila to do their best. Ayan. Tapos, meron din akong Jollibee notepad. Free lang to nung nagpunta kami nung may birthday kaming inattendan. Ayan. Tapos, I have a ruler, power bank. Ito guys, yung nasa isa kong vlog, yung binili ko. Yan, Hoko. Ang ganda niya guys, in fairness. 2 hours ko na siyang ginamit kahapon, pero, ayan, surviving pa rin. Tapos, meron din akong scarf, Tarha. Ito yung ginagamit usually kapag, just in case lang naman na may mutawa or religious guard. Kasi, mahigpit sila pag nandoon. Pero
useful din naman to kapag mainit, diba? Pang talokbong sa ulo. Tapos guys, meron din akong mirror. Yan. Para, kasi minsan hindi na ako punta ng CR just to, ayan. Tapos, meron din akong wallet. Hindi mawawala ang wallet. Tapos, fan. Yan. Kasi guys, kapag flag ceremony, ginagamit namin yan lalo pag mainit kasi sa gym ratio. Tapos, meron din akong, guys, pencil case. Yan, maraming laman. Grabe. So, yan, you will not believe this, guys. Sobrang daming red ball pen. Kasi akala ko, naiipon yan. Kasi akala ko, nawawala yung red ball pen. Akala ko, naiiwan ko sa mga classroom, ganyan. Naipon na. Yun pala, nasa ilalim nila ng bag ko. Ayan, may red ball pen, may chalk, may glue, may highlighter, pencils, ball pen. Yan, yung mga laman. Ang dami. Pero mamaya yung sort out ko pa yan kasi baka may nahalong mga ibang, yung mga wala ng tinta, diba? Tapos meron din ako mga candy nasa bag. Hindi ko naman pakita, medyo ayan. Tapos highlighter. Ayan, ito candy. So, yun lang guys. Yun lang yung laman ng bag ko. Tapos, doon sa isa kong bag, yun nga yung mga test papers. Yan. So, i-shoutout ko guys yung mga nag-comment dito sa latest vlog ko. Yung na-miss ko mag-crispy pata. So, sandali. Ito, si John, Etis, si Saisa, Play with Heather, Anneli Mauricio, Mami Rex Vlogs, Kiss and Velez, Will Mahani, Little Munchkin Vlog, and DJ Aldea, Jumi, paano ba ito pronounce? Yumi TV, Maria's Video Diary, Lisa's Channel, Sugar Lips, May Labrador, Jen and Pete Vlogs, Roma Jane, Filipina in Japan. So, yan. So, thank you guys for all the comments and for the support. Pati yung mga, yung 9 na nag-like. Thank you so much. 52, yung mga 52 views also, thank you. And also, sa 72 subscribers ko, thank you din sa inyo. Yan, thank you. Tsaka lahat din nung nag-view nung Fadracker steak ko. Salamat guys. Okay. Saka sa iba't yan. Tapos dun sa isa pang yung mga nag-comment din dito sa vlog ko ng Fadrackers. Thank you. Yan. Sam.vlog. Okay, Pinoy in America. Erika Sari-Sari. Yan yung mga kanina rin. Jeneline Pabiling. Mia Sandoval. Diana Frances. Tyrone Tiaga. Jen and Pete Vlogs. Tazi TIY. Dexter, Filipina in Japan, Rhea Sagang, and TJ Aldea, Marias, JD Digang, Will Mahani, Jackie Happy in Japan, Lisa's Channel, JR, Monster Michelle, My Vlogs, AB Family FB. Thank you guys for commenting. Yan, yun yung mga nag-subscribe. Mga nag-comment. Salamat. Hi guys! Good afternoon. Nandito na sa labas. Ayan, magkatapon lang ng basura. It's a beautiful Friday morning. Kaya pala guys, dito sa KSA, ganyan yung mga bahay. Mga ganon. Mga parang
flat tingnan. Hindi ako makakuha ng magandang angle. Pero ano siya, yung kala mo condo, pero hindi naman siya condo. Kasi mga ilang floors lang siya. Siguro mga 5 floors lang, ganyan, mga 4. Kasi yung mga pwede lang magtumira sa mga sariling bahay, katulad sa atin. Mga ano lang, yung mga Arab citizen lang. Pero dito, pag ibang lahi ka, kailangan dyan ka tumira sa mga building. Yung parking kanila parang mega mall, parang mega mall na sa Pilipinas. Kasi taas. Bago nilang believe. Dito kami ngayon guys sa Red Sea Mall. Sala pa, prayer time pa nila kaya lakad-lakad muna. Sarado pa yung mga stores. Ayan, sarado pa. Guys, oh, Kate Spade. Dati sa Amerika lang to, nagpapa-order lang kami. Ngayon meron na dito. Kate Spade. Kate Spade. Yeah. Guys, American Eagle. Sales lang ngayon. Yan. So, maghahanap na ng mga early pasalubong habang sale, di ba? Kasi hindi mo alam kung kailan ulit magsisale. May blue, may yellow, tapos may violet doon. Yan guys, kuha ko nito, itong loafer. Ito yung favorite snack ko, grabe guys. Kahanap ako sa ibang mga grocery. Ngayon ko na nakita ulit ito. Favorite, ano ko to? Loafer. Yan guys, sa Juice World, mag-order ng shawarma and fries. Tsaka yung famous avocado nila. Pero hindi na bumaba kasi, yun, para isa na lang yung mag-order. Sobrang sarap niya guys, grabe. Hi guys! So, I'm back home and kakain na ng dinner. So, pakita ko sa inyo guys yung dinner ko from Juice World. Okay? So, pakita ko sa inyo. So, ito, Juice World. Yung English. So, nagpabili ako ng shawarma. Kasi masarap yung shawarma nila guys. Ayan, shawarma yung nandun sa loob. Tapos, french fries. And ito yung garlic sauce. Ito sa inyo yung fries. Ayan.
shawarma. Tapos may ano pa akong, hindi ko pa nauubos yung ano ko. Starbucks ko. Ayan. Kain tayo, guys. Hi, guys. So, kakatapos ko lang maghilamos. Ayan. So, bedtime na. Time check. It's already 12:30. And inaantok na ako. Sobrang, pagod din. Kaya pabawi ako ng tulog. Kasi, Saturday na bukas. So, one day na lang pasok na naman sa work. Since Monday, I mean Sunday nga yung first day of the week dito. So, ayun guys. Thank you for watching my vlog. Yan. Sa mga nanood, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, I hope makapag-subscribe kayo sa channel ko, and I will surely sub back. So, thank you guys for watching. See you next vlog. Good night.